Isang mapagpalang araw po sa lahat ng tagapakinig sa channel na ito at sa iyo po Kuya Chris. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Pilar. Isang babae na nagtatrabaho sa isang pabrika ng tsinelas sa isang bayan sa Negros. Taong 2001 nang mangyari ang karanasan kong ito. Dito sa amin, tahimik lang ang buhay. Pawang mababait at masipag ang aking mga katrabaho. Sa araw-araw, gumigising kami ng maaga upang makapasok sa trabaho. Mula umaga hanggang hapon, abala kami sa paggawa ng mga tsinelas. Kapag oras na ng uwian, sabay-sabay kaming lumalabas ng pabrika at naghihiwa-hiwalay na para umuwi sa aming mga tahanan. Mapayapa ang buhay namin dito. Walang ingay o polusyon mula sa aming pinagtatrabahuhan. Mabuti na lamang at ang may-ari ng pabrika ay nag-iingat sa kalikasan kaya't walang nakakalason o nasisirang tubig o hangin sa paligid. Sa araw-araw, dumadaan ng mga araw ng walang kakaiba o kahindik-hindik na pangyayari. Pero isang araw, may biglang pagbabago. May bago kaming kasamahan na pumasok sa trabaho na ang pangalan ay Andrea. Siya ang papalit sa aming dating kasamahan na nagbitiw sa trabaho. Una ko siyang nakilala nang ipakilala siya ng aking supervisor. Tinuruan namin siya ng mga basic na proseso sa paggawa ng mga tsinelas. Makikita kaagad sa pisikal na anyo ni Andrea na siya ay isang disenteng babae. Maputi siya at matangkad, na halos kasing tangkad ko. Mahaba ang kanyang buhok na kulay itim. Bagay sa kanya ang kanyang maikling palda at sapatos na suot. Sa kabuuan, maganda talaga siyang tignan. Ngunit higit sa ganda ng kanyang pisikal na anyo, ang kanyang magandang asal ang unang tumatak sa akin. Napakagaan ng kanyang pakikitungo sa aming lahat. Nakangiti lagi at malambing ang tono ng kanyang boses kapag nakikipag-usap. Galante rin siya sa papuri at pasasalamat. Halatang nagpapakumbaba siya sa lahat ng oras. Hindi nakapagtatakang naisip ko kaagad na mabait si Andrea. Sa unang araw pa lang niya sa trabaho, nakuha na niya agad ang loob naming lahat. Ngayon ko lamang naalala na iyon na pala ang unang senyales ng kanyang pagkukunwaring mabait. Sa mga sumunod na araw, lalo ko pang naging close si Andrea. Ako kasi ang madalas niyang nakakasabay kapag uuwi sa hapon pagkatapos ng trabaho. Kahit na mas nauuna siya lagi sa pag-uwi, hindi siya tumatanggi kapag niyayaya ko siyang lumabas para kumain o uminom ng serbesa. Sa tuwing magkasama kaming naglalakad papunta sa sakayan, napapansin ko na tahimik lang lagi si Andrea. Hindi siya nagsasalita kahit na ako ang madaldal sa aming dalawa. Sa halip ay nakatutok lang lagi ang kanyang mga mata sa kung anumang nakikita niya habang naglalakad kami. May isang pagkakataon na sabay kaming sumakay ng jeep. Umupo kami na magkatabi. Sa harap namin ay may mag-asawang lalaki at babae. Ang babae ay buntis. Sa gitna ng aking pagkukwento tungkol sa aking nakaraang Sabado, napansin kong hindi ako pinapansin ni Andrea. Sa halip, nakatitig lang siya ng matagal sa tiyan ng buntis ng babaeng nasa harapan namin at may kakaibang ekspresyon sa mukha niya. Pagkatapos ng ilang buwan, naging bahagi na ng aming pang-araw-araw na buhay si Andrea sa pabrika. Sa tuwing magkakasama kami ng aking mga kaibigan sa trabaho,
lagi na lang si Andrea ang sentro ng aming mga kwentuhan. Malaki ang naging pagbabago na dinala niya sa aming buhay. Kahit busy sa trabaho, lagi kaming masayang kasama si Andrea. Sa tuwing break time, nakakapagkwentuhan kami ng ilang sandali. Kahit maikli ang oras ng aming pahinga, dahil kay Andrea ay hindi kami nakakaramdam ng pagod. Aliw na aliw kami sa kanyang mga kwento at biro. Ang paborito naming oras ay ang hapon, pagkatapos ng trabaho at oras na upang mag-out. Kasama namin siya lagi sa mga inuman o kainan na aming napupuntahan. Sa buong maghapon na puro trabaho, kumbaga ay daig pa namin ang alipin sa hapagkainan ni Andrea. Walang ingay na maririnig maliban sa aming mga tawanan at halakhakan. Busog na busog din kami sa kanyang mga kwento. Lagi niyang nababanggit ang kanyang buong pamilya na tila malapit na rin sa aming puso. Minsan nga, sinabi ni Andrea na malapit na ang piyesta sa kanilang baryo. Ito raw ay taunang selebrasyon para kay Santo Niño, ang patron ng kanilang lugar. Sabi ni Andrea, kasama ng kanyang pamilya ay ginagawa niya itong malaking handaan para sa lahat ng kapitbahay. Dahil sa dami ng pagkain tuwing piyesta, madalas daw silang maghanda ng ilang linggo bago ang araw na iyon. Bukod sa pagluluto ng maraming putahe, naghahanda rin sila ng maraming inumin at pansit. Napakasaya daw ng kanilang piyesta dahil buong magdamag silang nagkakasiyahan, kumakanta at sumasayaw. Sabi pa ni Andrea, kung gusto daw naming mapuntahan ng kanilang piyesta, malugod niya kaming aakayin sa kanyang tahanan. Sa totoo lang, na-curious ako sa sinabi ni Andrea ukol sa kanilang piyesta. Nung bata pa ako, mahilig akong dumalo sa mga kapistahan. Nakakamiss ang mga araw na iyon na puno ng ligaya at kasiyahan. Ngayon ay isang pagkakataon na naman para maranasan kong muli ang saya ng pagsasalo-salo sa isang piyesta. Kaya naman hindi ako nagdalawang isip na samahan si Andrea papunta sa kanilang baryo. Hindi ako nag-iisa. Kinausap ko rin ang aking mga kaibigan sa trabaho tungkol sa plano ni Andrea. Ang kwento ni Andrea tungkol sa kanilang tradisyonal na piyesta ay mistulang paanyaya sa aming makisaya. Kaya naman agad ding pumayag sina Ruel at Lara na samahan si Andrea sa araw ng kanilang piyesta. May isa pang kasamahang bakla na pumayag din, si Joel. 4 kaming magkakaibigan at si Andrea. Masaya kaming naghahanda para sa darating na selebrasyon. Masaya kaming lahat nang marating na namin ang baryo nila Andrea. Pagkalipas ng isang sandali, tinanong ni Andrea kung gusto namin ng mainit-init pang mga pagkain. Napagod na kasi kami sa hindi matapos na asaran at kantahan. Gamit ang kanyang magalang na ngiti, inalok ni Andrea na magpahinga na lang muna kami sa loob ng kanyang tahanan habang hinihintay ang handa niyang merienda para sa amin. Agad naman naming tinanggap ang alok ni Andrea. Sila Ruel, Lara at Joel ay nauna nang pumasok sa loob ng kanyang maliit ngunit malinis at maayos na tahanan. Sumunod ako at napahinto sa may pintuan nang mapansin ang 2 malalaking litrato ng mag-anak na nakadisplay sa sala. Doon ko unang nakita ang mga magulang at nakababatang kapatid ni Andrea. Mukhang masaya ang pamilyang ito. Bagay sila sa magandang bahay na tinitirhan nila. Napangiti ako at naalala ang sinabi sa akin ni Andrea noon na mag-isa lang daw siya sa bahay dahil nasa bakasyon ang kanyang pamilya. Si Andrea lang ba talagang mag-isa nakatira dito?
Tanong ni Joel sa maliit na tinig. Napalingon siya sa malalaking larawan ng pamilya ni Andrea, sabay kibit balikat. Natawa naman ako sa kanya dahil makikita naman talaga na malinis ang buong bahay. Ilang gamit at dekorasyon lamang ang nakakalat sa ilang bahagi ng silid. Oo, sagot ko sa kanya nang nakangiti. Nagbakasyon lang naman ang pamilya niya, babalik din sila. Dagdag ko pa. Ngunit maging ako'y medyo nagtaka nang mapadaan kami ng looban papunta sa kusina kung saan naghahanda si Andrea ng putahe. Doon ay may isang nakasarang silid na napansin naming madilim ang loob. Napahinto kami sandali at sabay na napatingin sa nakasarang pinto. Bigla kaming kinabahan nang mapansin namin na nakakandado ito at maraming tali sa labas. Ano kaya ang nasa loob ng silid na yan? Tanong ni Lara sa akin. Nakatingin pa rin siya doon sa misteryosong silid na yon. Ewan ko. Sabi ko. Baka closet lang yan o storage room. Huwag na nating pansinin. Sabay naglakad ako papalayo sa silid na iyon. Kahit medyo nangilabot din ako sa kakaibang pinto na nakita namin. Si Andrea naman ang nagpaalala sa amin na huwag kaming titingin doon kahit hinihikayat kaming puntahan ang lihim niyang silid. Tila ba ayaw niyang malaman namin kung ano ang tinatago niya sa silid na yon. Halina kayo, huwag na nating isipin yan. Sabi ko kay Joel at Lara na naiwan pa rin sa pagtitig sa pinto. Paulit-ulit kong pinapaalala sa sarili na normal lamang ang ganitong klaseng lugar sa bahay na may nakasaradong isang silid. Pero hindi ko alam kung bakit lagi kong naaalala ang mga misteryosong kwentong nababasa ko tungkol sa mga nakatagong silid sa lumang mga bahay na tila nagkukubli ng madilim na lihim. Agad kong inalis ang ganitong pag-iisip sa aking utak at ipinagpatuloy ang pagpasok sa tahanan ni Andrea. Sumapit na ang hinihintay naming araw, ang araw ng piyesta sa baryo nila Andrea. Maaga pa lang ay handa na kaming apat na bisitahin siya sa kanyang tahanan. Inaya rin namin siya na samahan kaming manood ng prosesyon at mga palabas sa daan. Ngunit tumanggi si Andrea dahil marami pa siyang ihahatid na pagkain para sa kapitbahay nila. Kaya't kami na lang ang umalis. Bitbit ang ilang pirasong pansit, bote ng suka at patis at supot ng asin. Excited na excited kaming lahat. Pero bago pa man kami makaalis, nagpaalala si Andrea na wag na daw kaming magdadala ng mga rekado. Mayroon na daw silang lahat doon kaya hindi na namin kakailanganin pa ang magdala ng mga sangkap. Tila kakaiba ang detalyeng ito, pero hindi na kami nangaspang magtanong kay Andrea. Ang alam lang namin, baka may kaugalian sila kapag may ganitong okasyon na sila mismo ang maghahanda ng mga bagay-bagay. Bukod pa roon, hindi kami magtatagal sa kalsada. Mas gusto naming makisalo sa preparasyon para sa piyesta kaysa manood ng mga palabas. Kaya't mas pinili na lang naming manatili sa bahay ni Andrea. Kaagad naming inilapag ang aming mga bitbit na pagkain sa mesa nila. Bagamat pinaliwanag na ni Andrea na hindi nakakailanganin ng mga ito, nais pa rin naming mag-ambag ng kahit konti bilang pasasalamat sa paanyayang makisalo sa kanilang piyesta. Si Andrea naman, mainit na tinanggap ang aming mga handog at nagplanong ihahalo ang mga ito sa mga putahe na niluluto niya. Kaagad naming pinuntahan ang maliit nilang kusina kung saan abala si Andrea sa paghahanda ng mga pagkaing ihahain mamayang hapon. Sumilip din kami sa oven kung saan niluluto ang lechon na handog ng isa nilang kamag-anak
na bibisita rin sa hapon. Sa labas naman, nakahanda na ang maraming upuan at lamesa na gagamitin sa salo-salo. Dahil doon, pansin na ramdam na ang piyesta. Nakadiskarte na rin si Andrea sa lahat ng detalye. Kung tutuusin, maaari na nga siyang makalabas para samahan kami sa mga palabas at prosesyon. Ngunit mukhang mas gusto pa rin niyang tapusin ang lahat bago makisalo sa amin. Sa katunayan, sa kabila ng malawakang paghahanda, isa pang tradisyonal na bagay ang tila kulang pa sa kanilang selebrasyon, ang masayang musika ng piyesta. Kaya't hindi nagpaawat ang aming grupo. Mula pagkadating, inilaan na namin ang aming sarili para makatulong at makisalo sa tradisyon nila. Habang hinihintay ang pagkakataong makisaya sa piyesta, abala muna kaming kumanta at mag-asaran. Ilang minuto lang kaming nakihalo sa paghahanda, ngunit parang pagkakaisa ang nabuo sa aming lahat, kasama na si Andrea bilang mabuting punong abala. Pinakawalan na namin ang aming mga tinig sa malayang pagkanta. Nang matapos na rin ang mahabang paghahanda at oras na para magsaya, si Andrea nag-anyaya sa lahat na umupo na sa hapagkainan at simulan na ang salo-salo. Nagligpit muna siya ng kanyang mga kagamitan sa pagluluto bago nakinig sa aming mungkahi. Sa wakas, makakasabay na rin namin siyang kumanta at sumaya sa kanyang ipinagdiriwang na okasyon. Puno ng tuwa ang aming mga puso ng sandaling yon. Sa pagkakataong ito, napatunayan naming tunay ngang mabait at masayahin si Andrea. Napakaswerte ng sino mang makasama siya dahil sa kabila ng kanyang sipag, bihira lang siyang makasama sa ligayang ganito. Ngunit bago pa man kami makaupo, parang may biglang kumalabit sa isip ko. Habang pinagmamasdan ko ang hapag na handang inilatag ni Andrea sa labas, naalala kong may dala palang kalamansi si Ruel. Baka sakaling magustuhan ni Andrea na idagdag ito sa putahing niluto niya bilang rekado o panghalo sa sawsawan. Kaya't walang pasabi kay Andrea na lumapit ako kay Ruel at pinakiusapan siyang kunin ng kalamansing baon niya. Napangiti siya at tumango. Nagmadali siyang kumuha mula sa kanyang bag at nagbalik na may dalang ilang piraso ng kalamansi. Salamat ah. Bulong ko kay Ruel. Halika dito at ipapakita natin kay Andrea. Ngunit bago pa namin maibigay ang dagdag na rekado kay Andrea, napahinto kami nang bigla naming maalala ang kanyang babala. Inilagay na lang namin sa hapag ang mga dalang kalamansi. Umupo na kami at nagpasalamat sa ibinigay niyang handa sa hapag. Habang nag-iisip pa kung anong ulam ang susubukan, nasulyapan kong muli si Andrea. Ngunit kakaiba ang tingin niya sa amin nang mapansin ang kalamansi na dala namin para sa sawsawan. Tumahimik ang lahat ng sumenyas si Andrea para manalangin bago kumain. Matapos iyon, nagpunta siya sa kusina para kumuha ng mainit-init pang putahe. Habang naghihintay kami, dahan-dahan naming sinimula ng aming salo-salo. Una naming sinubukan ang sabaw na nilutong karne na inihain ni Andrea. Napakalinamnam nito sa aming mga panlasa na nagugutom na sa kakakanta at sa init ng tanghaliang araw. Nang maisubo ko ang unang kutsara ng mainit-init na sabaw, napangiti ako sa sarap. Sa init ng tanghaliang tapat at sa kasiyahan ng pagkakaisang naranasan, para kaming nasa langit sa sandaling iyon. Dahil mapayapa, masaya, busog sa ligayang hatid ng nag-iisang si Andrea.
Habang patuloy kong hinihigop ang laman ng mangkok na sabaw, biglang naalala ko ang kalamansi. Naisip ko na mas lalong masarap higupin ang sabaw kung lalagyan at pipigaan ng kalamansi. Kaya naman muli kong tinawag si Ruel at ipinakita ang kanyang baong prutas na nakalagay sa gitna ng hapag. Muli ko ring napansin na parang nagbago ang tingin at ngiti ni Andrea nang makita niya ang ipinagbabawal na rekado. Ngunit binaliwala ko na lamang iyon at nagpatuloy sa aking balak na gawin. Habang patuloy kaming kumakain, dahan-dahan namang kumuha si Joel ng pansit bihon. Kumuha din siya ng kalamansing nakalagay sa gitna ng lamesa. Pagkatapos ay piniga niya ito sa kanyang plato na may lamang pansit bihon. Sa hindi inaasahang sandali, nangangalahati na ang aking mangkok nang biglang sumigaw si Joel. Napatingin kami ni na Andrea at napansin namin na namumutla ang kanyang muka habang nakatingin sa kanyang plato. Nabitawan niya ang kanyang kutsara na may kapirasong laman ng niluto ni Andrea. Sa gulat ay tumayo kami at lumapit para tignan kung anong nakita niya sa kanyang pagkain. Nagdilim ang paligid nang marinig ko ang malakas na tibok ng aking puso habang patuloy kong tinititigan ang nahulog na kutsara mula sa kamay ni Joel. Doon sa sabaw ng nilutong karne, nakalagay ang isang maliit na bahagi ng ulo ng tao. Makikita ang bilugang mata, ilang strand ng buhok at bahagi ng tenga nito. Hindi kami makapaniwala at nakatingin lang kami sa nakakasindak na detalye sa plato ni Joel. Siya mismo ay nanginginig na at hindi makapagsalita. Samantalang tahimik lang na nakatayo si Andrea sa gilid. Walang emosyon ang kanyang muka, pero kitang-kita ang pagsisisi sa kanyang mga mata. "Anong nangyayari, Andrea?" Tanong ko sa kanya habang patuloy pa ring nakatingin sa plato. Bakit may parte ng ulo ng tao sa niluto mo?" "Patawarin niyo ako," mahinang sabi ni Andrea. "May lihim akong hindi sinasabi sa inyo, pero hindi ko kayo sasaktan." "Ano ang ibig mong sabihin?" sigaw ni Joel. Anong klaseng pagkain ito ha? Sagutin mo ako." Tumayo si Andrea at lumapit sa kusina nang walang imik. Sumunod kami at nakita ang malaking kaldero kung saan malamang ay galing ang sabaw na inihain niya sa amin. Nang buksan niya ito, sa loob ay kitang-kita ang iba't ibang bahagi ng katawan ng tao. May mata, braso at binti. Lahat ay nandoon at niluluto pa. Sumigaw ulit si Joel at agad na tumakbo palabas ng bahay. Sumunod naman sa kanya si Lara. Samantalang kaming dalawa ni Ruel ay nanatiling nakatunganga sa harap ng kalderong puno ng bahagi ng katawan ng tao. Nanginginig kami pareho at hindi alam ang gagawin. Maya-maya pa, bigla na lang may pumalo sa aming mga ulo at nawalan kami ng malay. Nang magkamalay, nakita kong nakatali na ako sa isang upuan sa isang madilim na silid. Kasama ko sina Ruel at Lara na parehong nakatali din at wala pang malay. Samantalang abala naman si Andrea sa pagtali kay Joel na nagpapapalagpa sa kanyang ginagawa. "Bitiwan mo ako," sabi ni Joel. "Ano ka ba talaga? Bakit mo to ginagawa sa amin?" Walang imik na ipinagpapatuloy lang ni Andrea ang pagtali sa kanya. Nakangiting parang demonyo. Para siyang halimaw na handang lamunin ng kanyang mga biktima. Natakot ako ng husto at ito na marahil ang huling sandali ng aming buhay.
Pinagsisisihan ko na hindi ko napansin ang mga palatandaan tungkol sa tunay na pagkatao ni Andrea. Ang misteryosong silid, ang pagsusuot niya ng maskara sa isang mabait at masayahing babae, ang kanyang pangungumbida sa amin para isilbi ang kanyang nakakasindak na handa. "Andrea, pakiusap." Sigaw ko sa kanya. "Pakawalan mo na kami. Hindi namin sinasadyang malaman ang lihim mo." Ngunit wala nang naririnig si Andrea. Sa halip, tuluyan na niyang natapos ang pagtatali kay Joel at iniwan kaming nakabitin sa madilim na silid. Naririnig ko ang pagrereklamo at pagsisisi ni Roel sa tabi ko. Habang patuloy na umiiyak naman si Lara sa kanyang kinauupuan. Wala na akong magawa kundi manalangin na may dumating ng tulong bago tuluyang magwakas ang aming mga buhay. Sa kabutihang palad, nakarating ang tulong para sa amin. Naisip ni Joel na tumakas at humingi ng saklolo. Doon ay nakarinig kami ng mga boses na papalapit at hinabol pa nila si Andrea. Nang makabalik ang ilang kalalakihan kasama si Joel, agad kaming pinalaya sa aming pagkakagapos at inihatid sa labas ng bahay. Nag-abot din ng tulong ang mga opisyal ng barangay at pulis. Dinakip nila si Andrea ng gabing iyon at napag-alamang siya pala ay isang uri ng aswang na kumakain ng tao. Marami na siyang naunang biktima bago kami. Samantala, kaming apat ay nagpa-treatment sa albularyo at naligtas naman. Bagamat nakaligtas kami sa kamay ni Andrea, hindi ko pa rin makakalimutan ang nangyari. Ang takot at pangamba na naramdaman ko noon ay mananatili na magpakailanman. Natuto akong mag-ingat sa sinumang biglang pumapasok at nagiging bahagi ng aking buhay. Hindi lahat ng kabutihan ay nakikita sa mukha ng isang tao. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Ako po si Pilar, ang inyong kaistorya. Magandang araw po, Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Girly. Tagalungsod po ako ngunit pumunta kami ng probinsya ng aking mga magulang upang magbakasyon. Nais ko sanang ibahagi ang aking karanasan nung unang pagdating namin sa baryo kung saan nakatira ang aking mga tiyahin. Nang makarating kami sa baryo, agad kaming sinalubong ng aking mga tiyahin. Napansin ko agad na iba ang itsura ng lugar kumpara noong huling pagbisita ko rito, ilang taon na ang nakalilipas. Tila masyadong magulo at marumi na ang dating payapa at kaaya-ayang puok. Pati ang mga tao, iba na rin ang tingin sa amin. Parang may bahid ng takot at pag-aalala sa kanilang mga mata. Dinala kami kaagad ng aking mga tiyahin sa kanilang tahanan. Doon ko unang naramdaman ang panginginig ng aking mga tuhod. Bakit kaya ganito ang pakiramdam ko? May kakaiba sa lugar na ito, ngunit hindi ko maintindihan kung ano yon. Pagpasok namin sa tahanan ng aking mga tiyahin, kaagad akong dinala sa silid kung saan ako matutulog. Maingat kong tiningnan ang paligid. Puro mga sibat at sundang ang nakasabit sa mga pader. May mga bawang din na nakakabit sa mga bintana. Napansin kong nanginginig ang boses ng aking tiyahin habang binabalaan niya akong huwag buksan ang mga bintana kahit anuman ang marinig ko sa labas. Napatitig na lamang ako sa kanya at hindi makapaniwala sa sinasabi niya. Pagkatapos kong makapagpahinga, dumungaw ako sa bintana. Doon ko unang nakita ang mga taong
may matang nakatingin sa amin ng puno ng pag-aalala. Hindi ko maintindihan kung bakit. Nang marinig kong nag-uusap ang aking mga magulang at tiyuhin ko tungkol sa mga aswang, doon ko naunawaan kung bakit ganoon ang tingin ng mga tao sa amin. May mga masasamang nilalang pala rito. Kaya pala, puno ng takot ang paligid. Ngunit sa kabila ng lahat, ayaw kong maniwala. Imposibleng totoo ang mga kwento tungkol sa mga aswang. Paniniwalaan ko na lamang ito kapag nakita ko mismo ang mga iyon gamit ang aking mga mata. Habang nasa labas ako, nagmumuni-muni ako. May lumapit sa akin na 2 kabataang kasing edad ko lang. Nagpakilala sila bilang mga pinsan kong sina Joby at Marvin. Mga anak daw sila ng tiyuhin kong si Jerry na nakatira sa likod ng aming bahay. Kaagad silang naging malapit sa akin. Inanyayahan pa nila akong sumama sa kanila upang ipakita ang mga magagandang tanawin sa kanilang lugar bago kami bumalik ng Maynila. Sa kagustuhang makita ang ganda ng probinsya, pumayag ako kaagad. Pagkatapos kong makilala ang mga pinsan ko, hindi na ako nagdalawang isip pang sumama sa kanila upang ipakita ang magagandang tanawin sa kanilang lugar. Sa totoo lang, namimiss ko na rin ang ganda ng probinsya. Gusto kong makitang muli ang mga bakas ng aking masasayang alaala rito nung ako'y bata pa. Kaya't kahit may kaunting pag-aalangan, pumayag pa rin ako sa alok nilang maglibot-libot. Nang sinimula na namin ang paglalakad, agad kong napansin ang matamis na ngiti at masayang boses ni Joby habang ipinapakilala sa akin ang mga nadadaanan namin. Mukha siyang masayang-masaya sa aking pagsama sa kanila. Samantala, tahimik lang na sumusunod sa amin si Marvin. Pakiramdam ko'y may kakaibang tingin siya sa akin na hindi ko maipaliwanag. Pero mas pinili kong hindi pansinin iyon at ituon ang aking pinsan kay Joby. Matapos ang ilang minutong paglalakad, pumasok na kami sa isang gubat. Doon ko unang naramdaman ang kakaibang kaba at takot. Bakit kaya kami dumaan sa ganitong lugar? Tanong ko sa sarili ko. Ngunit bago pa ako makapagprotesta, pinakalma ako ni Joby. Sabi niya, malapit na raw ang pupuntahan namin at magugustuhan ko raw ang view doon. Kaya't pinigilan ko na ang aking mga agam-agam at pinagpatuloy ang paglalakad. Maya-maya pa, nakarating na kami sa tuktok ng isang burol na napapalibutan ng mga punong kahoy. Grabe, ang ganda talaga ng view mula rito. Makikita ang buong kapatagan at ang mga bahay sa malayo. Ngunit kahit na maganda ang view, ramdam ko pa rin ang pangambang nag-uudyok sa akin na umalis na roon. Lalo na't papalubog na ang araw at malapit nang magdilim. Gusto ko nang umuwi pero ayaw pa ni Joby. Sinabi niyang mas maganda raw ang sunset sa viewpoint na yon, kaya dapat hintayin namin hanggang sa huling sinag ng araw. Medyo nag-aalangan ako, pero syempre ayaw kong masira ang excitement niya, kaya pinilit kong kalmahin ang aking loob. Habang hinihintay ang sunset, bigla akong napaisip. Kilala ko ba talaga sina Joby at Marvin? Hindi ko maalala na may mga pinsan akong ganoon ang pangalan. At bakit ba sila ganoon kadaldal sa akin? Samantalang ngayon ko pa lang sila unang nakilala. Parang may mali. Ramdam na ramdam ko sa aking kalooban na may mali. Ngunit huli na ang lahat nang biglang lumubog na ang huling sinag ng araw at tuluyan ng nagdilim. Katakot-takot na agam-agam ang pumuno sa aking isipan. Paano kung hindi talaga nila ako pinsan? Paano kung may masamang balak sila sa akin?
Ano ang mangyayari sa akin ngayong gabi? Nang tuluyan ng lumubog ang huling sinag ng araw, sinimulan ng takot na lamunin ang aking puso. Hindi ko maintindihan pero ramdam na ramdam ko ang panganib sa paligid. Tiningnan ko ang aking mga pinsan. Ngumiti si Joby sa akin. Ngunit kakaiba ang ngiti niya. Parang nang aasar at mapanlin lang. Samantala, nakatingin lang si Marvin sa malayo na tila hinahanda ang sarili sa isang bagay na hindi ko alam. Pinsan, uwi na tayo. Pakiramdam ko delikado rito. Mahina akong sambit kay Joby. Ngunit hindi siya napukaw sa aking pakiusap. Tumawa lang siya ng malakas na para bang may ipinagdiriwang. Delikado? Bakit naman? Masaya pa naman tayo rito ah. Sagot niya sa akin. Pero sa kabila ng kanyang matamis na tono, ramdam kong may bahid ng pang-aasar at pangungutya ang boses niya. Tiningnan ko si Marvin para humingi ng tulong. Ngunit tumalikod lang ito at umalis na para bang ako'y iiwan sa kamay ni Joby. Nanginginig na ako sa takot habang pinapanood siyang lumalayo. Hoy Marvin, saan ka pupunta? Sigaw ko. Ngunit hindi siya lumingon. Patuloy lang itong naglakad palayo hanggang mawala sa aking paningin. Napatingin ako kay Joby. Ngumiti ulit ito sa akin. Ngunit ngayon ay makahulugan ng ngiti. May bahid ito ng kalokohan at masamang hangarin na nagpataas ng aking balahibo. Ano bang gagawin mo, Joby? Sino ka bang talaga? Tumawa ulit siya ng malakas bago sumagot. Wala kang pakialam kung sino ako. Ang mahalaga, nandito ka na, mag-isa, kasama ko, at wala nang makapipigil pa sa amin. Bigla siyang lumapit at hinawakan ako sa magkabilang balikat. Napatili ako sa sobrang gulat at takot. Tinulak ko siya palayo, pero sobrang lakas ng hawak niya sa akin. Pakawalan mo ako. Tuturuan kita ng leksyon pag nakalaya ako rito. Banta ko habang nanginginig. Ngunit hindi ito natakot sa salitang binitawan ko. Sa halip, mas lumapit pa ito at nilapit ang mukha nito sa leeg ko. Ang bango mo naman, pinsan. Sigurado akong masarap ang lasa ng iyong laman. Sabi nito at napatigil ako sa takot nang marinig iyon. Parang nanlamig ang buong katawan ko. Ngumiti ito ng mapanlin lang bago dahan-dahang inilapit ang kanyang mga ngipin sa aking liig. Unti-unti ko nang nararamdaman ang panginginig ng aking mga tuhod. Tulungan niyo po ako. Dasal ko sa aking sarili. Ngunit wala nang makakarinig sa akin sa gitna ng dilim na iyon. Isang malakas na sigaw ang aking pinakawalan bago tuluyan akong mawalan ng malay. Unti-unting bumalik ang aking malay at naramdaman kong nakahiga ako sa malamig na lupa. Napatingin ako sa paligid at nakitang nasa gilid pa rin ako ng burol kung saan ako dinala ng aking mga pinsan. Napatingin ako sa langit at nakitang medyo madilim na. Mga ilang oras na yata ang nakalipas mula nang mawalan ako ng malay. Pero bakit ako ay buhay pa at nasaan sina Joby? Dahan-dahan akong tumayo at napansin kong may sugat ako sa leeg kung saan ako kinagat ni Joby kanina. Pero salamat sa Diyos at may dumating upang iligtas ako bago pa niya ako tuluyang masaktan. Subalit sino ang tumulong sa akin? Sina Joby at Marvin kaya na totoo kong pinsan? O may iba pang taong dumating upang sagipin ako? Ang daming tanong na pumupuno sa aking isipan. Dahil mukhang lumalalim na ang gabi,
Napagdesisyonan kong umuwi na lang. Hindi ko alam kung saan ako pupunta kaya minabuti kong bumalik na lamang sa daang tinahak namin kanina. Nang makarating ako sa bayan, puro nakapatay na ang ilaw ng mga bahay. Tahimik na tahimik din ang kalsada. Parang nakakatakot dahil tila ba ako'y mag-isa lang sa buong lugar. Maya-maya pa'y nakarating din ako sa aming bahay. Agad akong kumatok ng malakas sa pinto. Tiya, buksan niyo po. Sabi ko habang kumakatok. Ramdam kong nag-alala ang aking tiyahin nang buksan niya ang pinto. Anak, saan ka nagpunta? Halos mamatay na kami sa kaba dito. Sabi niya. Pumasok na ako at niyakap siya ng mahigpit. Doon ko na ibuhos ang lahat ng takot at lungkot na nararamdaman. Sinabi ko rin sa kanya ang tungkol sa dalawa kong mga pinsan, pati na ang pangyayaring iyon sa burol. Nangingilid ang mga luha ng mata ni Tiya habang pinakikinggan ang aking kwento. Salamat sa Diyos at buhay ka, Iha. Delikado talaga rito, lalo na kapag gabi na. Maraming nilalang dito ang mapanglinlang at gusto ka nilang saktan. Paano po nila ako nakilala, Tiya? At bakit nila ako gustong saktan? Tanong ko. Napabuntong hininga si Tiya bago sumagot. Marahil nalaman nilang bisita ka lamang dito. Madali kang nakuhang target dahil hindi ka pamilyar sa lugar. Doon ko lang napagtanto na hindi lingid sa kaalaman ng aking mga tiyahin ang tungkol sa mga nilalang na iyon. Kaya pala puno ng agam-agam ang kanilang mga mata nang dumating kami. Alam nilang delikado para sa amin ang lugar na ito. Lubos akong natatakot ngayon. Paano kung bumalik sina Joby upang saktan ako? Paano kung hindi ko na makayanan pang haraping muli ang ganong karanasan? Nanginginig kong iniisip kung ano ang maaaring mangyari sa mga susunod na araw. Ngunit sa ngayon, nagpapasalamat na lang ako sa Diyos sa pagligtas niya sa akin ng gabing iyon. Kinabukasan, maingat akong umalis ng aming bahay patungo sa palengke kasama ang aking tiyahin. Kahit umaga, ramdam ko pa rin ang panginginig ng aking mga tuhod. Bawat kilos at galaw ko'y may pag-aalinlangan at pangingimi. Habang naglalakad kami, naririnig ko ang mga bulungan ng ilang matatanda sa tabi ng daan. Dayo sila rito, delikado, sabi ng isa. Sana'y hindi sila maghapong naiiwang mag-isa. Dagdag ng isa pa. Doon ko napagtantong hindi pala lingid sa kaalaman ng mga tao rito ang tungkol sa mga mapanganib na nilalang. Mukhang sanay na sila pero puno ng pag-aalala para sa mga hindi pag-aanong nakaalam tulad ko. Pagdating namin sa palengke, dumiretso kami sa pwesto ng isang matandang babae na tila matagal nang nakatira doon. Binati namin siya. Magandang umaga po. At ngumisi siya ng mapait. Kayo ang mga panauhin ni Kapitana, hindi ba? Mag-iingat kayo rito. Doon ko napagdesisyon ang alamin mula sa kanya ang tungkol sa mga nilalang na aking nakasalamuha kagabi. Umandar ang aking bibig nang wala sa oras. Kilala niyo po ba sina Joby at Marvin? Napatingin sa akin ang matanda. Huwag na ninyong banggitin ng mga pangalang iyan. Sila ay mga anak ni Kapitana, ang pinakamasamang nilalang sa aming baryo. Napayuko na lang ako sa hiya. Ngunit patuloy lang siyang nagkwento. Maraming buhay na ang kinuha ng buong pamilya niya. Hindi lamang hayop o tao, pati kaluluwa rin nila'y sinisip-sip hanggang wala nang matitira.
Wala silang kasing sama. Doon ko naunawaan kung bakit ganoon na lamang kung katakutan ng lahat ang pamilya ni Kapitana. Sila pala ang salarin sa lahat ng kamalian sa baryo nila. Kaya pala gusto akong lamunin nila Joby at Marvin. Bilang mga anak ni Kapitana, namana rin nila ang hilig nilang pumatay at kumain ng tao. Nanginginig akong nagpaalam sa matandang babae. Habang naglalakad pa uwi, nag-iisip ako kung paano ko mapoprotektahan ang aking sarili. Paano kung bumalik sila Joby upang guluhin ako? Handang-handa na ba akong harapin silang muli? Natatakot man, sinabi ko sa sarili ko na this time magiging handa ako. Hindi na nila ako madadali. Pagbabayaran nila ang ginawa nila sa akin at sa maraming inosenteng buhay na kinuha nila. Hihintayin ko silang muli sa dilim ng gabi. At pagdating ng tamang panahon, idedehado ko silang lahat. Susugurin ko sila at ipapakita kong hindi nila ako dapat ginambala. Abangan nila ang pagbabalik ng kanilang pinsan. Sumapit na naman ang gabi. Pero ngayon, hindi na ako natatakot. Nakahanda na ako kung sakaling bumalik sina Joby upang guluhin ako. Maingat kong sinuri ang paligid bago lumabas ng bahay. May dala akong patalim na nakuha ko sa kusina ng aking tiyahin. Ito ang magiging sandata ko sakaling may sumugod na masama. Tahimik ang gabi. Walang ingay maliban sa tunog ng mga kuliglig at maliliit na hayop sa paligid. Mukhang wala pang nakakapansin sa akin. Pero alam kong darating din sila. Handa lang akong maghintay. Maya-maya pa, biglang may narinig akong yapak ng mga paa sa likod ko. Lumingon ako at nakitang papalapit sina Joby at Marvin. Ngumiti ng nakakaloko ang dalawa. Hinawakan ko ng mahigpit ang aking dalang patalim. "Bumalik ka pala, pinsan," bati sa akin ni Joby. "Namiss mo ba kami?" Tumawa sila ng malakas pero hindi na ako nanginginig tulad ng dati. "Baka kayo, namiss niyo ako. At dahil nandito na kayo, oras na para turuan ko kayo ng leksyon." Sagot ko ng may tapang. Biglang kumunot ang mga noo nila at mukhang nagulat sila sa bagong tapang na ipinamalas ko. Ngunit maya-maya'y ngumiti ulit sila. "Sigurado kang handa ka na? Tingnan natin kung gaano katapang ang bibig mo pagkatapos naming durugin ang iyong buto at laman." Hamon sa akin ni Marvin. Humakbang sila papalapit pero hindi ako umatras. Sa halip, inilabas ko ang aking patalim at tinutok ito sa leeg ni Joby. "Isa pang galaw nyo, hindi na kayo muling makakangiti pa." Banta ko sa kanila. Napaurong sila. Halatang gulat sa aking kinilos. "Anong kalokohan ito? Paano mo nakuha yan?" sabi ni Joby at ngumisi lang ako. "May paraan ng lahat kapag gusto mong protektahan ang sarili mo. At katulad ng sinabi ko kanina, tuturuan ko kayo ng leksyon." Dahan-dahan kong inilapit ang patalim sa leeg ni Joby. Naramdaman kong nanginginig ito sa takot. Hoy, sandali lang. Pakawalan mo kami. Hindi na naming uulitin pa." Pakiusap nito. Ngumiti ako ng mapait. "Ganoon ba kayo naawa sa maraming buhay na inyong kinuha? Hindi. Hindi kayo makakaligtas. Panahon na para managot kayo." Kinabukasan, wala nang balita tungkol kina Joby at Marvin. At mula noon, tahimik na ang baryo
tuwing sasapit ang gabi. Pagkalipas ng ilang araw, dumating na ang oras para sa amin ang aming paglisan sa probinsya at bumalik na sa lungsod. Marami akong natutunan sa maikling panahon na pamamalagi namin doon. Habang nag-iimpake, pumasok si Tia sa kwarto ko. Iha, bago kayo umalis ni nanay at itay mo, mayroon akong kailangang sabihin sa'yo. Paninimula niya. Tiningnan ko siya at hinintay ang kanyang sasabihin. Alam kong maraming kakaibang pangyayari ang naranasan mo rito at alam din naming hindi madali para sa'yo ang lahat ng iyon. Dugtong pa ni Tia. Tumango lang ako bilang sagot. Totoo naman, masasabi kong ito ang pinakamalaking hamon na hinarap ko sa aking buhay. Maraming beses akong natakot at nalagay sa panganib. Pero sa kabila ng lahat, pinakita mo sa amin na malakas kang tumindig para sa iyong sarili. Hindi ka basta nadadali ng takot. Alam kong makakaya mo ring harapin at labanan ang anumang hamon sa inaharap. Sabi pa ni Tia. Doon ko naramdaman ang pagmamalaking nararamdaman niya para sa akin. Kahit delikado, pinili kong lumaban. At sa pamamagitan noon ay naprotektahan ko ang aking sarili at marami pang iba. Salamat po, Tia. Hindi madali ang lahat pero ginawa ko ang makakaya ko. Alam kong marami pa akong kakaining bigas para maging mas matatag. Pero itutuloy ko lang po ang paglaban araw-araw. Tugon ko sa kanya. Ngumiti si Tia at niyakap ako ng mahigpit. Naway gabayan ka ng may kapal. Huwag mo sanang kalimutan ang aral na natutunan mo rito. Mag-ingat kayo sa pagbalik nyo sa Maynila ng nanay at ng itay mo. Pagkatapos ay umalis na siya upang tulungan ang aking mga magulang sa pag-aayos ng mga bagahe namin. Samantala, tinignan ko ang paligid ng silid kung saan ako pansamantalang tumira. Maraming alaala ang nabuo rito. Masaya, malungkot, takot, galit. Lahat yun ay bahagi ng aking paglalakbay. Ngunit higit sa lahat, ang mahalagay alam kong lumaban ako at doon ay natutunan kong maging matapang para sa aking sarili. Maya-maya ay tinawag na ako ng aking mga magulang. Oras na para sa aming pag-alis. Isang huling tingin ang ibinigay ko sa aming tahanan doon bago tuluyang umalis palabas. Paalam, mahal kong baryo. Maraming salamat sa mga aral na iyong ipinamulat sa akin. Dadalhin ko ang mga ito hanggang sa muli tayong magkita. Naway manatiling payapa at ligtas ka sa mga taong may masasamang kalooban. Matapos ang mahigit isang araw na biyahe, nakauwi na rin kami sa aming tahanan sa lungsod. Masaya akong makitang muli ang aking mga kaibigan at kapitbahay doon. Ngunit sa loob-loob ko'y hindi pa rin maialis ang alaala na aking karanasan sa probinsya. Kamusta ang bakasyon nyo? Enjoy ba? Tanong sa akin ng aking mga kaibigan. Ngumiti lang ako sa kanila. Paano ko ba sasabihin na halos nalagay sa panganib ang aking buhay doon? Medyo magulo, pero natutunan ko ring tumindig para sa sarili ko. Maraming bagay talaga ang hindi mo inaasahang mangyari. Tugon ko na lamang. Natawa sila dahil akala siguro'y biro lang ang sinabi ko. Ngunit ang katotohanan, buhay na buhay pa rin sa isip ko ang lahat ng nangyari. Minsan, nagigising pa rin ako sa gabi dahil sa mga panaginip tungkol kina Joby at Marvin. Mga bangungot na gusto kong kalimutan pero patuloy na bumabalik. Isang gabi, habang nasa balkonahe kami ng aking ina, napagkwentuhan namin ang tungkol sa bakasyon naming yon.
Doon ko na ibahagi ng buong buo ang lahat ng naranasan ko. Ang takot, pangamba, galit at pati na rin ang tapang na ipinamalas ko. Naiiyak si inay habang pinapakinggan ang aking kwento. Alam mo ba anak, ipinagdarasal ka namin ng tatay mo habang wala ka. Hindi madali ang pinagdaanan mo anak, pero masaya akong nakayanan mong harapin ang lahat ng iyon ng mag-isa lang. Wika ng aking ina sa akin. Salamat po, inay. Alam kong hindi ninyo sinasadyang ilagay ako sa alanganin, pero natuto rin akong maging matapang dahil doon. At mas lalong tumibay ang aking pananampalataya. Tugong ko naman sa aking ina. Oo nga iha, ipinakita mo sa akin na kahit anong hamon pa ang dumating sa iyo, lalaban at lalabang ka pa rin. Ipagpatuloy mo lang yan ha. Manalig ka lagi sa Panginoon at papatnubayan ka niya. Dagdag pa ni inay. Ngumiti ako at mahigpit siyang niyakap. Tunay ngang maraming aral ang dala ko pa uwi mula sa aming bakasyon. Hindi lahat ay magiging madali. Pero kung mananalig lang ako sa may kapal at sa aking sarili, alam kong makakaya ko ang anumang pagsubok sa hinaharap. Kaya't hanggang ngayon, binabalot pa rin ako ng tapang na nakuha ko noong mga panahong yon. Alam kong magagamit ko ito upang harapin ang anumang hamon sa aking buhay. At doon, natutunan kong magtiwala sa Diyos at sa aking sarili na hindi ako basta magpapadala sa anumang pagsubok. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaistorya. Ako po si Girly, ang inyong kaistorya. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.